Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, isinaysay ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinghaga upang ituro sa kanila na dapat silang manalangin lagi at huwag mang hinawa. Sa isang lunsod, wika niya, may isang hukom na hindi natatakot sa Diyos at walang taong iginagalang. Sa lungsod dong iyon ay may isang babaeng balo na punta ng punta sa hukom at humingi ng katarungan. Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng ilang panahon. Ngunit ng malaunan ay nasabi nito sa sarili, Bagamat hindi ako natatakot sa Diyos ni gumagalang kanino man, igagawad ko na ang katarungang hinihingi ng babaeng ito sapagat lagi niya akong ginagambala. Baka pa ako mainis sa kapaparito niya at sinabi ng Panginoon, narinmin niyo ang sinabi ng masamang hukob. Hindi pinagkakait ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw gabi. Bagama tila nagtatagal iyon, sinasabi ko sa inyo, agad niyang igagawad sa kanila ang katarungan. Ngunit pagdating ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita kaya siyang mga taong nananalig sa kanya? ang mabuting balita ng Panginoon. Pinukuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Ang utos ng Panginoon sa kanyang mga alagad, laging manalangin at huwag manghinawa sa pananalangin. No? So pray without ceasing. Okay? Sa so mga kapatid, uh, bilang mga alagad ni Kristo, ang pananalangin para sa atin ay napakahalaga. <clears throat> Sapagkat ang ating panalangin, ang ating magiging ugnayan sa Panginoon. At bilang mga alagan ni Kristo, mahalaga na mapanatili natin yung ugnayang yun. At uh, kumbaga sa sa ating kaluluwa, ang ating hininga, kumbaga, ang hininga ng ating kaluluwa ay ang panala, pananalangin. So, ibig sabihin, sa oras na ikaw ay tumigil ng manalangin, para ka na rin tumigil na huminga, no? So, prayer is our connection with the Lord. And prayer gives life to our soul, no? So, o, sa oras na tayo nan nanalangin, ang ating kaluluwa'y matutuyo at mawawala na rin ang buhay. Kaya, prayer is something that we cannot do without, no? It is very important. Uh, ito dapat ang bahagi na ng ating araw-araw na pamumuhay. Okay? Kaya nga sabi dito, pray without ceasing. Ang totoo, prayer is not only limited to words. Actually, maniniwala ba kayo? You can pray even without words. Okay? So, uh, mapalad ang mga parokya na may mga adoration chapel, like, dito tayo, sa atin, meron tayo dito ng Adoration Chapel, na pwede ninyong dalawin ng Panginoon. And, actually, all you need to do is sit, be seated in the presence of the Lord, and just be there, na? No? Just, just, uh, enjoy the loving gaze. Na, no? just looking at the Lord in the Blessed Eucharist. So, prayer is not only limited in words. You can even pray without words, No? Because prayer is opening yourself to the Lord. Prayer is making yourself available to the Lord. No? That is prayer. No? Opening yourself to the Lord. Okay? So yun ang, yung you can even pray without words. Kasi sometimes, we pray, kadalasan ang alam nating panalangin ay petition prayer. Alba ninyo often times you are so busy praying because of so many petitions and yet you fail to listen to the Lord no Dahil nasa sobrang abala tayo ang dami-dami nating kahilingan ang dami-dami nating petition at the end of our prayer nagsasalita pala si Lord the Lord has something to to tell us and yet we fail to listen Okay? So, mahalaga yun, mga kapatid. Mahalaga na we, pray, we listen to the Lord. Kaya nga po, mga kapatid, praying is listening. Na? Praying is listening to, to the Lord. If not for that listening to the Lord, our prayer is not complete. Alam ba ninyo na our prayer are oftentimes a monologue? You know, prayer should be a dialogue. Pag sinabing dialogue, you say something and then you listen. Ganun ang dialogue. Pero pag ikaw yung salita ka lang ng salita, salita ka lang ng salita, hindi ka naman nagbibigay ng parahong makinig, monolog ang tawag doon. So oftentimes, suriin niyo yung panalangin niyo. No, suriin natin ng panalangin natin. Oftentimes, our prayer is just a monologue. Because we do not give time to listen and to listen to the Lord speaking to us, it can only happen in silence. No? Kailangan mag-silencing tayo. Kaya nga all you need to do is sit in the presence of the Lord and be quiet and just allow the Lord to speak to you in the silence of your heart. Okay? So that is how we can have that disposition in prayer. Spend some time in silence. So pag sinabing spend some time, some time in silence, you can, you can do that anywhere. Kahit sang ka naroon, you can do that. In your house, in your room, even in your toilet, even while traveling. Na? Kaya nga mga kapatid, kahit na you are in the midst of of a noisy world you just enter into yourself just focus alam ba ninyo na even in the midst of noise you can attain that sense of quiet by entering into yourself so yun kasi mahalaga ang silencing because it is in the silence of our hearts that we can listen to God speaking to us